What's up guys, Win Moto is back again. So for today's episode guys, gagawin natin yung 8,000 km maintenance sa ating Raider 150 Fi. According to the manual, kapag naka 8,000 km ka na, mag-change oil ka na, magpapalit ka na din ng oil filter, at ang papalitan mo pa is yung spark plug. So ako nakapag-change oil na ako, nakapalit na ako ng oil filter, spark plug na lang hindi ko pa napapalitan kasi sobrang busy. So ngayon dahil free day tayo ngayon, gagawin na natin yung pagpapalit ng spark plug. So without further ado, pasok, intro.
palitan ng spark plug. So, naging maayos naman yung pagpapalit natin. Walang sira, walang gasgas. Okay, ayos.